Wait lang ha. Sure. Sure. أريد أن أكون طيارا. Hello! Hala, Meow! Nagsasalang labahan. Hi, Meow! Kanina pa sana ako mag-live. Pinapaliguan ko si Juro. Chin Kuting Meow, Filipino Studio, Giselle Villados, Beverly Azopardo. Okay na ha. Okay, Meow. I miss you, Day. Kita tayo, Meow, pag tawag to, pag may time na ba? Ito, nag-print ako para diretso na ako maglista. Yung lista nung December 2, 8, and 10, ililipat ko na lang dito. Today is 15, ano? Ayan, so, direct ko na ilista dito para hindi na ako mahirapan sa kalisod. Biga shoutout sa inyo, mga langga. Kumusta? Salamat sa inyong paharang dyan. Mag-live ako bago mag-start yung mga premiere sa Team Friendship. Kasi, para i-play natin ang kanilang playlist. Kasi wala akong upload ngayon, gawa ng hindi pa nakapag-edit. Tapos, ibababa ko yung mga link ng aking mga sponsor at saka mga nag-super chat last time. Wait lang ha. Lakas ng harang, oh. Lakas ng tugtog. Yabang eh. Pwede ba quiet lang yan? Wait lang, lista muna ako ha. Ay, nako. You know, a radio presenter's life is not as... Wait, Roxy. Sorry sis ha. Roxy TV, tuslok na gwapa. Salamat gwapa. Roxy TV is from Team USA. Roxy TV, kung gusto mo mangisda gwapa, bigyan ko kayo ng moderator. Si Jane Solitario, John Solitaire, dito, ninja niya to, pwede siya magbaba nito ng link. Chingkuting Meow Meow. Si Giselle Villados, may channel ka ba sis? Elsa Mascardo, hello po. Ayan, sino pa gusto ng blue? Mary Grace, hi sis. Hello. Wait, lista muna ako. Ay. Meow, nandyan ka pa, Meow? May saging ako, Meow. Saba. Pares ko sa kape ko ba? Yan, dito tayo para Si Georgie dyan uupo. Tayo uupo dito. Army. Hello, Army. Kumusta? I miss you na, Day. Army, sali ka sa sa ating paraffle. Baka manalo ka ng ng load or cash. Ilisa kita ha. Ang raffle natin is December 29. So, kailangan present. Lamia sa saging. Oo, sis Mary Grace, yung saging na ito is frozen na siya. Nabili sa
sa grocery kasi mahal pag fresh. So, tawag nito, frozen na siya, tapos i-microwave ko na lang. Kuradang World ako, shout out. Ay, nakaapas dis Kuradang. Palista pod ko. Sige, sige. Wait, lista ko si Kuradang World. Kung manalo kayo, bigay nyo na lang sa taga Pinas, no? Kuradang World, si Army Waking. Ilista kita, bibi ha. Para pag magbunutan, malay mo, manalo, di, may pang-load at saka cash. 500. So, magbibigay tayo ng 500, mga 5. Depende kung magdagdag si AFAM. Dagdagan natin yung ating papremyo. Meow, saging meow. Saging saba. Oh no, yung video meow, OMG, maya. Ano yun, meow? Okay, yung birthday video. Oo, meow. Salamat, meow. Okay, Giselle Villados, may channel po kayo? Tingnan mo, daldal ako. Lista ako, dandahan. Giselle Villado. Sana, present kayo sa Oo, Day Jane, naka-brace ako. Joy Larot, hello lang ka. Ang hirap magsalita, pati kumain. Jane Solitario. Ang pangit ng sulat kamay ko ba? Joy Larot. Meow, lista kita, meow. Bati, Day Jane. Sabod kaayo. Beverly Azupardo, I miss you mga Azupardo. Wala po, supporter lang po host. Thank you Giselle. Sana present ka sa sa paraffle natin. Baka kung ikaw mabunot, hindi natin alam, pero mamimigay din tayo ng extra mga consolation na. Katuwaan lang kasi pa-birthday ko 'yun sa mga viewers. Yung manunood. Huwag na Madam Beverly, oy. First entry nyo ito. Wait lang ha. Beverly, hindi man kasya itong taas ng pangalan. Beverly Azupardo. Nindot man na samot imo. Na bati man akong ngipon Day Jane kay naabay ko kaning singan naming usli ba. So sabi ng dentist, dahil kumpleto ang aking ngipin, I have enough molar, kailangan bunutan kasi para may space. December 29, anong araw ba yan? December 29, basta December 29 si Giselle. Pati pag-inom ng kape ang sagabal. Sandy B. Ate Beverly, out ka na daw. Di daw kasya ni... BG lang sis. Salamat sis Kuradang sa BG. Alam ko need mo matulog kasi galing ka sa trabaho. Maraming salamat sa BG. Loko ka, Day Jane Oo, Day Jane, hindi talaga kasya. Tingnan mo. Buti yung kasi gupitin ko ito eh. Ayan, gupitin. Wait lang, ibaba ko yung para magkaroon kayo ng another entry, puntahan nyo wait lang, ibaba ko yung link. Wait lang, ano ba itong gamit ko dito? Ito. Let me have a look if my blue ito. Yan. Junfer Gomrod. Hi, host. Hello po. Maraming salamat po sa pagpunta. Bago po kayo, Junfer Gomrod. Wow, salamat sa pa-jacket host. Sis Roxy, kung gusto mo mangisda dito, isdain mo yan kasi mga mga organic ito. Ang aking mga ka-team friendship. Si Roxy TV guys, team USA to siya. Sige, ilista kita. Junfer, wait lang ha, maibaba lang akong link para may extra entry kayo.
puntahan nyo itong wait lang ha, wait lang guys. Please. Lab, makapiright tayo dyan, Lab. Wait lang, okay. You sit down on the sofa, ha? No. Patay, makapiright ako. Wait lang. Nandito nga si Madam, yung amo ko. Newbie, good morning. How are you na? Wait lang, please lagyan ng comment nyo na 34 sa dulo. Ayan. Thank you. Ay, wait lang. Paano ko ito mapin? Pin. Ayan. Mami Joy, hello. Sandy B Ninja, ayan. Pwede magbaba ng bahay. Oo, pwede. Magbaba kayo ng bahay nyo. Wait, ilista ko muna sino ba yun. Sis Roxy, sali ka sa sa ating paraffle. Nelly Daka, hello. Hello po, Nelly. Ate Sandy, hello ni mo diha. John Fer, pwede po bang sumali? Oh, pwede John Fer. John Fer Gomorot. Si Sandy B. Family Life. Si Joy Larot, nandito na. Si Jane. Si Roxy TV. Harang pa. Thank you. Alita Fam UK. Ayan, kung sino pa yung hindi magkadikitan dyan, dikitan na kayo guys. Si Georgie nanonood ng niya ba? Ng YouTube din niya. Baka masipa ako nito. Busy lang, kagising lang. Oo nga pala, no? 11, 10, 9, 8. Alas 8 pala dyan. Sige. Cup of tea muna. Kape-kape muna. Salamat, Joy Larot. Kumusta ka na langga? Simple yun na tamsak, alagad ni Coradang World. Ayan, dito ako John Fer, Coradang, La Familia. Sis La Familia, ilista din kita, sis. La Familia. Kung ikaw mabunot, ibigay mo na lang sa taga Pinas, no? La Familia. Tapos, sino to si Nelin Daka. Si Simple Leona. Ayan. Nelin, si La Familia nandito na.
Sandy B, andito si Jane, Solitario, nandito na. Mary Grace, sorry. Sorry, Bebe, Mary Grace, mga apis. Ang haba ng pangalan, hindi kasya sa listahan. Mary Grace, mga apis. Ayan. Si Giselle, Giselle, nandito na din. Hala, si Kuradang. Ang sarap ni Kuradang pag bagong ano. Salamat sa ano, sa palupad. Giselle Villado, salamat. Pa-support naman po sa ano, sa ating super chatter. Kasi guys, itong nagsusuper chat, ipapamigay ko rin din to, ipaparaffle ko din to. So, ikot-ikot lang. Share the blessings. Erlyn May Sagibo, Sagibo, salamat. Bisayang One, thumbs up. Bisayang One, bigyan kita ng jacket kung gusto mo mangisda ha. Wait lang, lista muna. Si Mary Grace, nandito na. Si Erlyn May. Erlyn May Sagibo. Ate, teacher na si Ate Joyful Kanindot. Oo, teacher yan si, ano, kaya, for example, kasi mag-upload pa yan siya ng more, English tutorial. Ayan, marami kayong malalaman dyan kay Teacher Joy. Wait lang, ibaba natin yung link ni Kuradang World. Yan si Kuradang World, si Simply Leona yan. Si Kuradang World. Pa-support naman mga sis, yung ating super chatter please. Oh, masarap yun pakinggan si Joyful Day magsalita. Please connect. Hindi ako nakagawa ng tawag nito, ng night boot pa kasi natatakot ako ba. Salamat po. Guys, pa-support naman. Wikipedia. Hello po ma'am. Tamsak Dan po. Dikitan nyo rin si host mga sis. Wikipedia. May channel po kayo. Ilista kita ha. Sali ka sa sa paraffle. Wikipedia. Guys, lang tayo ha. Good vibes lang tayo ha. Wala tayong ha. Yes, pati kay yung nandito sa live ko ngayon, may isang entry na kayo. Ito, nililista ko. Ayan, nililista ko yan. Tapos, pagpunta nyo kay Joyful Day, kasi si Joyful Day, isa yan sa sponsor natin, nagbibigay siya ng 500. So, at saka watch hours. So, si Joyful Day, puntahan nyo yung link na binaba ko, yung nakapin. Tapos, mag-comment kayo kung naaayon sa video niya. Tapos, lagyan nyo ng 34 sa dulo para alam ko na galing kayo sa akin. Kasi, ililista ko doon. I-check ko. Last time, ang nag-comment lang doon is, I think, 4 or 5. So, yun, may ibang entry sila. Kasi the more entry you have, the more chance to win. O, tama ba yung English ko? Saan ko ba nakuha yung English ko? Alita from UK, salamat. Tapos, ibababa ko rin yung link ng aking mga ka-team, ang aking mga super chatter. Kasi, yung mga sila guys, pag dikitan nyo sila, babalik yan kasi organic yan eh. Very active yan sila. Ayan. Salamat, Simply Leona, Kuradang World, sa patamsak, sa palupad, and sa pabiji. Salamat din kay Newbie, Alita Vlog. Ayan. Wait lang,
Bisayang 1, sama ka sa ano, sa lista ha, ilista kita Bisayang 1. Hindi na ako magtatanong, ilista ko na lang. Kasi, bahala na kayo kung paano nyo kukunin or paano nyo ibigay yung ano, yung mapanalunan nyo if ever kayo manalo. Kuradang World, tawag nito, ibaba ko din ba yung link ni ano, ni Alita from UK, baka gusto mo magbaba ng link, ako na lang magbaba. Nakalista ka na si Wikipedia. Paano ba Waikay Peya? Dan, dikit na po kay Kuradang World. Salamat sis, Giselle Villados. Tapos pag pupunta kay Joyful Day, dikitan nyo din, babalik yan si Joyful Day. Si Joyful Day, sa mga need banana dyan, dikitan nyo yan si Joyful Day. Maraming alagad yan si Joyful Day. Kahit si Kuradang World and Wiki po. Pasensya ka na kasi Bisaya ako ba, yung pronunciation ko mali. Pati sila Familia Alita Vlog, ang dami nilang alagad. Alam niyo kung bakit maraming alagad? Kasi nagsusupport yan sila sa kanilang mga kakilala din. Kaya marami silang alagad. Salamat ha, salamat sa huwag kayong mag-alala, basta maglagay kayo ng Georges sa dulo para ma-recognize kayo na dito kayo galing, na dumikit kayo sa kanila. Make sure manood kayo ng video nila ng 3 minutes, tapos iwan ng comment and dikit. Pak, ganon. Ayan, maraming salamat ha. Wikipedia, balikan din kita ha. Tawag nito, separate ko yung mga bagong pasok na may channel. Wikipedia, baba ka ng ng bahay mo. New. Si Wikipedia. Bago pa lang po channel ko. Okay. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Basta malakas yung wifi nyo. Tapos, may phone kayo. Ayan, upload ng video. Tapos, sino pa ba yung nandito? Tamsak, Day! Wency Ann Capella. Salamat, Day! Day, shinout out talaga ako sa Team Sueño. Naulaw dyan ko gahapon. Nakasupport lagi ahat. Nakasupport niya. Nag-send ko mga screenshot. Gamit ko yung Ninja kasi nga yung main ko, gamit ko sa Team Friendship. Hala, inanon talaga ko ng admin na main pala ang gagamitin. Ang hirap naman, oy. Riza Bazarte, hi host, tamsak na, salamat. Salamat. Dan, Ate Jess, kay Kuradang World. Salamat, Early May sa Gibo. Yan si Kuradang World, Bisaya din yan, pati si Joyful Day. Good afternoon to all. Salamat. Wait, lista ko muna si Riza Bazarte, si Inday. Supportive din to si Riza Bazarte, guys. Kung hindi pa kadikit ni Riza Bazarte, si Riza Bazarte is from Team Friendship din, pero nahihiya siya doon Support lang daw siya. Si Wency Capilla, guys, ito din supportahan nyo. Wait, baba natin link ni ni newbie. Let's baba the link of La Familia Alita Vlog. La Familia Alita Vlog. Ayan. Basta yung mga naghahanap ng banana, unahan nyo itong ibababa ko, guys, ha. Vanessa Marie Landero, hi host, tamsak. Please connect. You want Happy Meal? Hala, yung anak ko naghahanap ng McDo. Kasi dapat magma-McDo kami ngayong morning. Sabi naman niya, ayaw niya maglakad. Gusto niya magdala ng sasakyan. Ayaw ko mag-drive. Sige, salamat. Vanessa Marie. Lista kita sis ha, Vanessa Marie Landero. Vanessa, ang hahaba ng mga pangalan nyo. Landero. Ayan.
Ako din, nag-refresh ako para may harang ako ba. Sandy B. Ninja. Day, Sandy, baba ka ng link mo, Day. Para madikitan ka dito. Wait lang, bigyan ko kayo ng blue, ha. Sabihan nyo ako, guys, kung need nyo ng blue. Ayan, series RF, ayan. 27 Tamsak and 11 sa nandito. Maraming salamat. Basta yung mga nangisda, unahan nyo guys, yung binaba kong bahay. Inom muna tayo kape. Kape tayo? Nabugnaw na akong kape. Okay, sino pa ba hindi ko nalista? Dito na si Vanessa. Si Early May nandito na din. Si Wency. Si Sis Wency pala. Wency and Kapila. Hala, lakas man ng ano ni Georgie. Georgie, can you make it little bit quiet? This noise. No, because it's too loud. No, I can hear it. You sit on there, by the sofa there. It's too loud, you know. Lulu can hear what you're watching, and then Lulu will stop mommy's video. Sis Kuradang, sana yung may dumikit sa inyo is hindi malagas. Mary Grace, mga apis. Ayan, bumalik na si Mary Grace, mga apis. Andito na si Lista. After ng live ko, i-check ko yung video ni Joyful Day TV kung sino yung nag-iwan ng comment. Iba yung entry nyo sa naunan yung comment doon kasi nakalista na yun eh. Itong panibago ngayon, tawag nito, another entry din yun, ha? Kinsanina pa yung link, balikan ko lahat ng dumikit. Wait lang kasi tulog muna ako. Ayan. Kasi yan si Kuradang guys. Nasa Norway yan. Galing kasi trabaho yan. So, need muna niyang matulog. Tama lang na wag balikan agad para hindi malagas. Done na kay Joyful TV. Salamat Langga, Joy Larot. Palista. Yan na andyan na si Dali Andrada. Dahil na kay Joyful Day. Ayan. Lista kita, sis. Takot ako sa'yo. Dali Andrada. Let's go to McDo. Hi, we're going to McDo when daddy's come home. You had your lunch already. How come you want McDo? Napuang na. Tamsak na pala eh. Salamat sa tamsak. Yay! May tamsak na ako. 29 na, 29. Nag-LS ako sis Dali kasi ang tawag to? Update sa palista.
bago mag-start yung premiere natin. Hindi pa naman nag-start, no? Crisilda Avila, Dan Tamsak, salamat sis. May channel ka sis. Lista kita sis ha. Balikan kita. Crisilda Avila. Yung hindi ko familiar, na hindi ko kadikit pa, ililista ko para puntahan ko din kayo. Hindi ko kasi kayo mapuntahan ngayon, gawa ng naglilista ako, tapos gamit ko yung phone ko para magbaba ng mga link. At bigyan kita ng jacket kung gusto mong mangisda sis ha, sis Crisilda, lista kita ngayon. 5:30, so 1:30 yan dito sa Dubai. 12:14 pa lang ngayon, may oras pa. Para Crisilda Avila. Ayan. Riza Basarte, Day. Dikita na kayo dyan, guys. Baba natin ng link ha, si Dan Judia's Life. Sis Early May sa Gibo, nag-iwan ka ng Georges kay Judia's Life. Si Day Early May. Para maano niya na galing dito ba? Para mabalikan ka niya. Ibaba ko yung link ni Sis Dali guys ha. Tapos padikit na lang. Oo. Si Judia's Life, nasa Dumaguete yan. Magaling din yan mag-vlog. Dan Judia's Life. Kadako og views ni ate. Di ara sa gilid host. Di mata ko. Ay, pahinga ka muna sis Riza Basarte. Okay lang. Pagpunta mo dito is big help na yun. Opo, ayan. Okay, sis Arlene, ayan. Tapos yung di pa kadikit ni sis Dali Andrada, ayan, binaba ko yung link ni sis Dali. Ba't wala? Ba't hindi sumulpot? Delay nga yung ko sa laptop. Bakit kaya? Nagahang na yung laptop ko sa kakasalang. Dan, dikit na po. Kanino sis Giselle? Bijiraho. Sige, Diary sa Basarte, salamat. Simple Leona, katulog na sis. Dito lang ako, nakikinig Sis Dali, huwag kang makinig kasi magbibisaya ako. Hindi mo maintindihan. Wait lang, ba't wala Hindi, nag-pop out yung kay Sis Dali sa ko, sa laptop. Kaya last time, ang dami kong tuwad. Alam mo nyo bakit? Kasi hindi ko nababasa agad yung comment section sa laptop. Tapos late ko nang na-realize pwede pala ako magbasa from the phone. Dana kay Jodia. Salamat. Tapos yung next link is kay Dali Andrada. Ayan. Judias. Okay, salamat sis Giselle. Erlyn May sa Gibo. Katawad dia sis Erlyn May. Wait lang May, basta hindi ka malista diyan kay taas ra ba kay imong pangalan. Next is, ibaba natin si Sis Shahani. I'm sure marami nang dikit kay Sis Shahani. Sis. Ano ba ito? Wait lang, tingnan ko yung... Sino pa ba yung I know. Paktay diha pag di mo lista. Sa 28, mag-finalize ako ng lista, mag-roll call ako sa mga nalista ng bawat live ko. Pati yung for example, sa December 2, Erlyn May sa Gibo is 4 na entry, ganon. Kasi isabay ko na yung
nag-comment sa kay Joyful Day TV. Present. Ito Sis Dali, pag i-PM ko lang to. Sis Dali, ikaw nabunot, pasok ka na sa live. Kasi naka-online to palagi, except man kung hindi to busy. Wait lang, ulit ko nga. Kasi hindi talaga nagpap sa sa laptop ko. Si Dali guys, namin to guys, admin. Admin sa aming team. So, ayan, kung gusto nyong sumali sa team, dikitan nyo si Sis Dali. Tapos, ipasok kayo sa team niya. Basta masipag lang kayong mag-support and kaya nyo mag-free play ng 1 hour. Kung hindi naman, mag-support lang kayo. Kayo naman ang may free play. Mabibigyan kayo ng free play 1 hour. Maraming organic doon sa sa team friendship. Ayan. Tingnan ko nga kung mag-pop out to sa laptop. Loko talaga tong Apple na to. Baka na overripe na itong Dikit na ako kay Ate Dali, ate, kaso lagi ako nahuli. Pag Sis Dali, anong tawag nito? Sa team friendship namin, Dai Jane, may na kami ngayon, may playlist. So, pwede kang mag-play all doon. Pag busy ka, hindi mo kaya mag-support on the spot, i-play mo lang yung buong playlist, tapos i-send mo sa kung nasa team ka. Mag-ano ka kay Sis Dali, Sis Dali, pasok mo naman si Jane Solitaire. Jane Solitario yan. Kasi pag ikaw yung mag-support, Dai Jane, may free 1 hour ka kung mabuo mo yung ang tawag nito, yung tasks na yon sa isang araw na premiere, o kung mag-replay ka, 1 video mo is free play. Dana kay La Familia. Salamat Sis Mary Grace. Basta mag-iwan lang kayo ng Georges sa dulo para malaman nila. Tapos, pag hindi bumalik, i-unsubscribe nyo. Bad. Bisayang One. Salamat Bisayang One. Alam na, pag hindi bumalik, basta lagyan niyo ng Georges sa dulo. Tapos, i-check yung kung bumalik ba sa inyo o hindi. Pero I'm sure babalik yung mga yan. Lagi ako huli premiere ni. Kasi yan si Sis Jane, hindi yan palagi nagpi-premiere. Pag nag-premiere yan, gabi na rin. Dan tamsak na kay Ate Dali pero dati nang dikit. Okay. Salamat Early May. Busy kasi yan. Si Kapitana, busy yan. Message niyo ako Messenger, same name ko lang dito. Ayan. I-PM nyo yan si Dali Andrada sa Facebook Messenger niya. Same lang din pangalan sa YouTube channel niya. Ayan. I-PM nyo siya. Sa mga gustong pumasok ng team friendship, i-PM nyo si Sis Dali. Malay nyo, maaprubahan. Sis Dali, Mag-unsub na ako, ha? Charot lang. Dahil wag mo ko isali sa unsub mo, Day. Jane Solitario. Jane Solitaire. Wait lang. Next kung wait, ibaba ko ulit yung ni Kuradang sa mga hindi pa kadikit ni Kuradang. Itong si Kuradang, lagi itong nagpapalipad sa akin. Nahiya na ako baka hindi man ako pwedeng magpalipad dito. Georgie, can I get you anything, love? Mary Grace, mga hapis, Dali Andrada Dan. Salamat Sis Mary Grace. Please connect.
Love, wag mo lang lakasan yung ano mo, love, yung iPad. Mary Grace, okay, wait lang ha. Ano, sis Dali, mostly dito, itong sila Mary Grace, mga Apis, Erlyn May, Sagibo, kunti pa lang yung mga video nila eh. Pero napaka-supportive ng mga babaeng ito. Kung saan-saan ko lang ito nakikita. Baby Georgie, na-busy siya dahil. Si Georgie may ubo. Sana okay na siya bukas kasi may party kami bukas ba. Hala, malakas yung ano ni Georgie. Huwag mo kalakasan lang. Not so loud. How loud? No, because Lolo, you know Lolo? Excuse me. Sige na. Good night na, Simple Leona. Simple Leona, si Kuradang World to, yung binaba kong link. Dan Dikit and Tam Shark kay Dali Andrada. May premiere kasi si Dali. Wait lang, hindi ko chinek. Ang binaba ko is yung buong bahay mo, yung ay wala man oy. Kasi sabi nila ang ibaba daw is yung house link. Para sila na ang pipili kung ano yung i-watch para hindi malagas. Bye everyone! O si bye-bye to Kuradang World guys kasi matutulog na siya. Good night! Mama, chup-chup! Live ka po mamaya ate ha. Precious Rose Dayano, ngayon lang ako mag-live. Ano yun? Mga tao pala tawag nito? Sis Erlyn May, okay lang kahit isang video lang panoorin mo, basta dikit mo lang si Kuradang World. Simple Leona, good night po. Ayan, si Kuradang World yan. Yan si Kuradang World guys, laging yan, nagpapalipad. Laging nagsishare ng blessings niya. Wait, lista ko muna sino to? Si Precious Rose. Ang haba ng mga pangalan niyo talaga. Tatlo-tatlo. Sino yun? Precious Rose. Precious Rose Dayano. Tigta-tatlo, Erlyn May Sagibo, Precious Rose Dayano, sino ba to? Mary Grace Mangapis, Vanessa Marilandero. Ang haba, hindi talaga magkasya. Kay Ate Joyful Day, daghan na kayo kung nagtanaw sa iyang video, gibutang pag Georges giveaway. Ay daghan na day. Asa man na video ka nag-comment, kato akong gibaba. Don't worry kay mag-check man ko dito. I-check ko yung video ni Sis Joyful Day. Tapos maglista ako. Kaya nga ako nag-print kagabi ng maraming para panglista ayan Tapos pag roll call, gupit, ayan. Wait lang maibaba ako ng link. Sino pa yon? Si Clever Finds.
No, zero Steve skills. Mary Grace Mangapi, salamat. Yes, Precious Rose Dayano. Wait lang, i-PM ko nga yung kapatid ko. Wait lang. Dapat may palaro tayo ngayon, no? Para masaya. Team Ali. Ano, ang tawag nito? Bisayang One. Bangista ka, Bisayang One. Alita from UK. Team Alita. Ayan, kay La Familia Alita Vlog yan. Sis Alita, may nagdikit sa'yo. Sige ate, sali ako. Nalista ka na, Precious Rose Dayano. Dikitan mo please yung binaba kong link. Vanessa Marie Landero, nandito na din. Si Ann TV ito. Jinjin Ortez. Tamsak si Ann TV ito. Ayan, si Ann TV. Ann TV, bigyan kita ng blue para makababa ka ng iyong bahay. Salamat sa 13 na tamsak and sa 13 people na nandito. Sige sis, newbie, salamat. Busy lang sila. Iwan ko lang dito sa taas. Sana di naman ako maiwan. That's life. Pag iwan mo lang yan, iiwan ka din. Ang ba yung anak ko, nag-vlog yung anak ko. When bigyan pa kita ng isang tamsak sisi. Salamat. Salamat. Refresh tayo ha. Magpaharang tayo. Para may dolyares. Mangdaginot ba? Mangdaginot. Mangdaginot tayo para i-share din natin sa inyo. Diba? Dan full pack kay Rose Dave Skills. Daming gift niya. Ayan. Ayan si Rose Dave Skills. May paraffle din yan. Tama lang na dikitan nyo siya at ikalimbang para pag mag-LS siya, ma-notify kayo at malistan niya kayo. Sabihan ko siya. Precious Rose Diana Connect. Ayan. Erlyn May Sagibo. Ayan. Basta maglagay ka lang ng Georges. Ha? Tapos ikalimbang mo siya kasi may paraffle din siya. Si Cheryl's Vlog, may paraffle siya sa December 19. No, December 19 or 15. Wait ha. Mga ka-team ko to, may paraffle din sila si Cheryl's Vlog. Para guys, pag mag-live sila, mapalista kayo. Oh, at least may chance kayong manalo ba? Para worth it naman yung ito. Grand LS December 19. Share, copy link. Ibaba ko yung link niya ni Cheryl's Vlog. Please connect Cheryl's Vlog. Mag-comment kayo doon. Lagyan nyo lang ng Georges. Palista po. Dana kay Rose Dave. Salamat. Thank you. Ayan. Ayan yung yung binaba ko na si Cheryl's Vlog. Ayan. Yung video na yan, dyan kayo mag-comment para pag i-message ko siya pagising niya kasi busy siguro. Kasi nasa UK din yan eh. Kung sino yung nag-message doon kay Cheryl's Vlog na lagyan nyo ng Georges, palista,
Sabihan ko siya na ilista kayo. Idan na kay Ika Ruben. Sis Precious Rose Dayano, salamat. Pero kahit hindi mo yan dikitan si Ika Ruben kasi pang support ko lang din yan. Salamat din. Wait lang, hindi pa nga kita nabalikan Precious Rose Dayano. Pasensya na kasi ano talaga, busy ba? Precious Rose, ay may Rose pala no. Sino to? Traditional Fishing TV, tamsak. Salamat po. Baba kayo ng bahay nyo, traditional fishing, kung gusto nyo mag-fishing. BG lang muna. Maraming salamat po, maraming salamat. Anong i-hashtag? Reminder, wag kayo maglagay pala ng hashtag pala mag-comment. Sabi nila, ano daw, mas spam daw. Wag nyo na lagyan ng hashtag. Lagyan nyo lang ng Georges. Georges Palista. Hi, meow. Humana kagugas, meow. Haha, mamasol. Guys, si Chin Kuting, guys. Sa mga dikit ni Chin Kuting, nalista ko ba si Chin Kuting? Ayun. Chin. Hindi kita nalista, meow. Lista natin si Chin Kuting. Sorry, meow. Having tea. Nahurot na akong kape, meow. Taraawang saging, meow. Lagi akong nagdadaldal. Nabugnaw na lang. Nahirapan akong kumain, meow. Kaya yung ngipin ko ba? Unsa ayo, meow. Having tea. Ayuda load. Wow. Yes, meow. At saka cash. I'm okay. Yeah, we just put it in now and we go on the box. Is it okay? Sige lang, sis. TV, okay lang. Ibaba mo yung link mo ng Premiere para matamsakan. Hindi, may gagawin pala ako. Wait lang, mag-note ako PM Cheryls. Are you my me? Sa mga need one ng watch hour, si Cheryls Vlog is sponsor ko din. Ayuda load, wow. Oh, wow, may palipad. Thank you, Win Aruelo. Utang yan, utang. Nag-retainer bitaw ko sa una natin, nasamad akong gums, kaya nikaon ko pata. Ay, bawal yun. Bawal kumain ng mga crispy. I love you. Oh, you're my best friend ever. Ako lagi try te, haha. Salamat, Weng. Salamat lang ga. Meow, yung ayuda, meow, kay ako mo nang bayaran. Kay bawal man magpakuan dani, bawal biya magpa super chat, di ba? Si Gary nga nagtatanong kung paano daw siya maka-help kasi gusto niya sana bigyan niya ako ng ng ayuda para mabuo ko na yung 100 na threshold. Bawal naman, ayaw niya gumamit ng tawag nito, VPN. Sabi ko ayaw ra, okay ra. Oo, dapat lang malambot. Ano daw? Ano handa mo? Wala, meow. Ano lang, kakain kami sa Dasin, sa restaurant nila Princess. Nakapag-book na kami. 550 per head. Doon kami mag-Christmas dinner. Done na po ako ng palista. Kanino, sis Precious? Sa akin, oo, nalista na kita. Precious Rose. Ayan, nalista na kita. Ano? Hindi makita. Kasi maliit. Malabo. Kasi meow, 4 consecutive Christmas, nagluto ako ng turkey. Dalawa lang kami noon ni Gary. Yung nabili naming turkey, alam mo yung laman ng sahita, malansa, hindi ko yata maayos pagluto. Tapos ang kinakain lang ni Gary is yung sa sa breast lang ba? Yung white meat lang. So masasayang. Ano to? Nung sa binaba mo na link ate, kay Sis Cheryls, okay, dikitan nyo din si Sis Cheryls, babalik yon.
Si Sis Cheryls, yung paraffle niya is, marami din yung premyo kasi yung AFAM niya is magdo-donate din. Hindi niya alam kung magkano ibigay ng kanyang AFAM. Basta pag mag-iwan na kayo ng Georges, wag niyo na lagyan ng hashtag ha. Kasi i-PM ko mamaya si Cheryls kung sino yung pumunta. I-check ko din yung video na yon kung sino yung pumunta at nag-iwan ng comment. May another entry na rin. Maupod kami dili makauntanan. Oo, Miao. Tapos hindi ko may brace ako ngayon. Hindi ako maka-order, hindi ako makakain masyado kaya wala mo nang handa. Kay Cheryls Vlog Miao at saka itong kay Miao, kay Joyful Day TV. Si Cheryls Vlog Miao, may paraffle kasi yan. Mauna yung Grand LS niya ng December 19. Marami din siyang papremyo. Lugaw lang usa kati. Tapulan man ko maglugaw, weng. Wow, nice ng braces naka. Oo, Miao. Ano pa sana yun, Miao? 3 years ago, kaya lang naghinayang ako sa 12,000 dirhams bayad sa braces. Ngayon, nagmahal, 16. So, magbayad ako ng monthly ng 800 dirhams. Daiweng, yung bayaran ng kita, Weng, sa yung inano mo. Isahin ko na yung bayad. Maganda yan, braces, Miao. Oo, Miao, yung kinuha ko na is yung yung hindi maklaro ba, yung ceramic. Yung ceramic, hindi yung wire. Maganda, Miao. Ako na lang magbaba ng link po, Miao. Chin Kuting. Guys, yung mga hindi padikit ni Chin Kuting, guys, padikit nyo si Miao. Mabait to si Miao. Please connect, Miao. Akong anak, Miao, gayaw-yaw po. Totoo ba dapat 10K na, Miao? Alin, Miao? Totoo ba dapat 10K na, Miao? Alin, Miao, yung 10K? Sa Symbiosis man ako, Miao, nag-inquire. Tapos, ngayon kasi nagmahal. Ayaw ko na pumunta doon, Bandadira ba? Tapos yung mas may mura. Ang sub next year para mamuni 10K. Ewan ko, Miao, ayaw diri sa Dira. Ewan ko, Miao, kung totoo. Hindi man ako maniniwala, Miao, kung hindi pa abot ng next year. Wala na, kung 10K ang hinihingi ni YT, wala na. Mangangapa na naman tayo. 1K nga, nahihirapan akong buuin yung 1K. Oo, Miao, kasi pag Dira, pag monthly kasi, ayaw ko mag-drive papunta dyan banda sa inyo. Demonetize, kaya nga. Tapos, hasulan akong bana mo drive diha banda kay traffic kaayo ba? Wait lang, Cheryls vlog. Sabi nga ni Gary Miao kasi pinlay kita kahapon, dito siya nag-work, itong place na to, dito yung office niya, tapos yung kabila, ito yung extra PC. So nag-play ako kahapon, di ba? Tapos yung screen mo ang iniwan ko, so nakikita niya, sabi niya, oh my goodness, too much expensive bags. Sabi niya, anong trabaho ng asawa niya? Inubos niya ang sahod ng asawa niya. Paki-almero Dan full pack po kay Chen Kuting, so nice. Ang galing niya mag-OOTD. Oo. Rose Dev Skills. Ayan, thank you Sis Georges. Mega shoutout. Ayan na si Rose Dev Skills. Itong si Rose Dev Skills, meron din itong paraffle. So,
pag sumali kayo doon kay Cheryl's, kay Rose Dave, at saka sa akin, ayan, marami kayong chances manalo ng pamasko this month. O, di ba? Tell him, dili from husband ang bag kay kuripot minsan sis. O, sige, ako ingnon. kay gipalitan ko niya, no? Ingon siya, oh my goodness, mommy, buying expensive bag is not a good investment. Sabi ko, bakit? Paglaki din ni Georgie, manghihingi din yan. Sabi niya, oo, pero wala pa kasi kaming bahay. Tama din naman. Sabi ko, once a year lang naman. Oh, parang ganun din yun. Iniipon-ipon. Oh. 11, 12. Sis Rose Dave, kailan nga yung yung Grand LS? Miao, sali ka din kay Rose Dave Skills ng Grand LS kasi may siya, malaki yung pa-premyo niya. Sumali nga ako kay Rose Dave Pag ako manalo, syempre ibigay ko din yung sa taga Pinas. Sana manalo. Sali din ako kay kay Sis Cheryl's. I love come here. Say hello, Tita Chen. Dali na. See yourself. Say hello. Say meow. Show your meow ears. Show your cat ears. And then say hello. Hello, meow. Hello, meow. Hello, meow. Meow. I love you. I mean, hello, you. Hello, you. Hello, you. Hello, you. Hello, you. Can you sing Hello Christmas? Hello Santa? Hello, Santa. Hello, Christmas. Hello reindeer. Hello, reindeer. Hello snowman. Hello, snowman. Hello, Santa. Hello, Santa. Happy holidays. Happy holidays. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Merry Christmas. That's how you do that. That's how you do that. O, sige, turuan niya ako. Merry Christmas, everyone, and sing it once again. 1, 2, 3, 4. That's how you do that. Oh, sige. Okay, you do it. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. That's how you do that. Okay, you sing a Christmas song for them. Jingle bell. Say jingle bells, tain Isabel. No. Jingle bells, jingle all the way. That's how you do that. Tain Christine Biboso 3D. No. Hello. Hello lang ga. dear. Say jingle bell, jingle all the way. No, you need to say jingle bells, all the da dee dee da. Tain Isabel. That's how you do that. Say shout out. Check out. Chin Kuting. Chico Do not shout out. Check out. Christine Jason. Biboso. People's Mom. Do not shout out. Dali na. Shout out. Check out. Rose Dave. Boss Pizza. Skills. Still Say shout out. shout And TV. TV. Shout out sa mukay. Say hello guys. What's up guys? Dali na. You vlog yourself. Dali na. Ay, dali na. Gawin na ba? Did you otot? No. Why mabaho? Ala, si otot, oy. And I did it. Then, kinsa mang utot? Ay, badala Asa naman ta? Sana nyo. Ilista ko si Christine Biboso. Christine Biboso. What you boys? I already know. Sis Rose Dave. Ilista kita, Sis Rose Dave. Sali ka din.
Langga, Christine Vivoso, baba ka ng link mo langga para madikitan ka nang hindi mo pa kadikit. Hala, kailangan ko mag-charge ng laptop, malulubat na. Everywhere, everywhere. Everywhere. Sing it. Everywhere. Say hello, Georgie. Hello, Daddy. Hello, Mommy. Happy holiday. Which video need i-comment meow? Kanino meow? Sa unsa man na? Paraffle ko yan. Ano? Sis Rose Dave sa 29. May grand LS tayo sa December 29. So, kung gusto mo sumali, ilista kita. Tapos binaba ko din yung link mo, Sis Rose Dave, para madikitan kanila kasi gusto nilang sumali din sa paraffle mo. Kailan yung ano mo, Sis Rose Dave, yung grand raffle mo, baba mo link mo. Kasi maraming gustong sumali. Pang-load, or cash, or pamili ng bugas. Pambili ng bigas. Ilista na lang ko. Sige, sige. Rose Dave skills. Ano sabi ni Miao? Attend ra sa live mao ang rules. Yes, Miao. Pag mag-grand LS na, kailangan nandun sa live. Wow. So, Grand LS ni Rose Dave Skills is December 26, 7 p.m. Pinas time. So, after 2 days, sa akin naman. So, ayan, good luck sa sa makasali kay Sis Rose Dave Skills. Ayan. Rose Dave Meow. Ayan, sali si Sis Rose Dave, yung nag-iwan ng comment sa sa video mo na may Georges. Pwede ba may entry na sila nun? Post in FB ha. Okay. Sis Rose Dave, paano magpalista? Ayan sis Sis Rose Dave Skills. Mo yung paano sumali sa sa pa-entry mo, Sis Rose Dave. Exciting to para manood talaga ako yan 1 p.m. Maglagay nga ako ng note niyan. Rose Dave. Sino to si Cheryls is December 19. Kay Rose Dave is 27. 27. Ayan. Kasi sumali din ako kay anong tawag nito, kay Sis Cheryl's Vlog. Mag-post kayo FB ha para ma-remind. Yes, Meow. Hindi ko pa kasi naayos yung ko, Meow. Yung tawag nito. Yung ko ba, yung thumbnail. Mali-mali pa. Baba ko yung link ni ulit ni Cheryl's Vlog sa mga gustong magpalista. Ito yung, ay mali to. Sana to. Ayan, please connect. Ayan.
Si Rose Dev Skills, punta kayo mag-live ako every other day. Dikitan nyo ako sa mga nagpunta, may entry na kayo. O, ayan yung mechanics ni Sis Rose Dave. Tapos, pag mag-live ako na nandun kayo, another chance na naman. O, di ba? So, same lang din sa akin. Kung sino yung nandito sa live ko, may isang entry na. Tapos, kung mag-comment kayo kay Joyful Day TV na video, may another entry na din. Tapos, another entry din yung pumunta kay Cheryl's. Basta, i-check ko yung ano ha. Kung ano yung binaba ko kay Sis Cheryl's na video. Ayan, live in 4 days. So, ayan, sa live chat. Ay, sa live chat pala kayo nag-ano, hindi ko to makita. Kasi pag live chat, dapat pala no sa ano niya. Paano kaya to? Manghingi na lang kaya ako sa kanya ng ano no, kung sino yung nanggaling sa akin. Wait. Sige, sulat ko na lang dito. Si Precious Rose Dayano. Ito yung from Cheryl's, no? From Cheryl's. Si Erlyn Me. Si Vanessa Marie. Landero. Si Mary Grace. And si Jinjin Ortez, si AnTV ito. AnTV. Tapos, ayan. Sa premiere ni Ate Cheryl's, nililista na lang. Tatamsak na ako, ayan. So, Sis Rose Dave Skills, kung sino yung pumunta sa'yo ngayon, may entry na yun, no? Tapos another entry pag nasa live mo. Kasi yung binaba kong link is buong bahay mo. So, hindi ko alam kung anong video sila nag-comment. I-check ko na lang. Ba't hindi ako makababa ng link, ate? Precious Rose, baka sunod-sunod yung pagbaba mo, bebe. Ibaba ko rin link is wait lang, check ko yung kay Rose Dev Skills ha. Kasi buong bahay mo ang binaba ko eh. So dapat isang video shopping with husband na lang. Or ikaw na bahala sis Rose Dev Skills, kuha ng lista nila. Kasi para to sa paraffle mo, di ba? Sino pa ba yung I-check ko yung kay Joyful Day. Joyful Day. Yung sa video niya na English lesson. Ito, nandito si Shane in the baking. Tapos, si Army. Ayan, si Army. Ito naman dito is kay Joyful. Today is 15. Wait lang guys ha. Army. Tapos,
Ay, harang pa. Sino pa ba? Si Shane in the baking. Pinoy all-in. Wow, Monica na pala sis. Yes sis, nung last Monday. So 1 week na ako Moni. Salamat. Gusto mo mangisda sis? Pinoy all-in? Si Pinoy all-in nasa Thailand, Taiwan. Maraming salamat po. Jaja Channel, tamsak sis. Tamsak, ilista kita Jaja Channel, no? Jaja Channel. Pinoy all-in, tamsak. Salamat. Wala, bagong upload lang ga Miao. Kumusta na lang ga Miao? May bagong upload si Miao, Chin Kuting, yung yung Zara niya. Last night, the other night ata niya in-upload. Pinoy all-in. Pinoy all-in. Pinoy all-in, baka naman puntahan mo yung binaba kong link. Binaba ang link ni Ika Robin, yung nasa ang tawag nito, nasa yung nakapin. May pa-watch hours din. Ayan. Ang premium ni Sis Rose Live Skills is cash, load, and watch hours. Tama ba, sis? Shane in the baking, Emma at Dream Patisserie. Nag-check ako ng guys, ng mga comments sa video ni Sis Joyful Day TV. So, ito yung December 4 days ago. So, 15, 14, so 10. So, 10 December. Ang TV, tamsak dan dito ayan, si Aunt TV din. May another, si Aunt TV. Today, entry, si Mary Grace Mangapis noong December 10. Sino pa? Sandy B, hindi. Kasi walang 34, si Wikipedia. Yan, 1 hour ago. Si Wikipedia. Ayan, tapos si Jaja Channel. Jaja Channel. Wait lang guys ha, sorry na. Tapos na ako ato. Okay, Day. Tapos na sis. Salamat sis Aunt TV. Sino pa didikitan sis para another entry? Na mo na si Cheryl's Vlog? Si Cheryl's Vlog sis Ann. 'Di ba ka-team full support din natin 'yan? I-PM mo na lang siya sa sa ating GC na nagpunta kayo sa niya para may entry kayo kasi i-PM ko din siya. Bloody Woman, good afternoon. Pa-promote ng channel ko ate Precious Rose Dayano. Ayan guys, nagbaba ng link si Precious Rose Dayano. Baka naman dikitan nyo siya guys. Baby pa din siya. Ayan, sabi ni Rose Live Skills, kung sino yung pumunta sa kanya ngayon, kasama na siya sa lista. Nagpunta, nandito pa ako. Ayan, nasa labas siya ngayon. So make sure mag-iwan kayo din ng comment. Tapos, ayan, may lista, may entry na kayo kay Rose Live Skills. Hello, Bloody Woman, sis Joyful Day TV. Kakauwi ko lang. Saan ka galing, Bloody Woman? Pababa din house ni Ate Rose Dave. Okay, sige. Baba ko yung house ni Rose Dave. Wait lang, nag-check kasi ako sa Sis Rose Dave, baba mo yung bahay mo, Sis Rose Dave. Mayora. Kasi, tapusin ko lang tong yung kay Joyful Day. I-check ko yung
mga nag-comment para tapos na ako nito for the last 4 days and today. Mary Grace, ito si Mary Grace today. Sabaan akong silingan, oy. Ayan, wait lang guys ha. Si Early May Sagibo, Erlyn, May. Guys, marami talaga kayong chance manalo kasi ang 500, baka gawin ko na lang yung 6 na 500. So, magkano yun? 3,000 na yun. Tapos, 10 na 200 pesos. Tapos, 20 na 100 load. So, marami talagang chance na mananalo kayo ng, kung hindi man kayo mananalo ng cash, mananalo kayo ng 100 load. Anong sabi ni, Congresswoman, unsay maayo diha sis. Oy na, unsa man ka, Joyful Day TV, dili na lang siya mayora. Congresswoman, siya. Nagpunta kami ng downtown. Guys, please, salamat. Precious Rose, unahan mo yung mga nandito kasi ano yan, babalikin sa'yo. Sila Jane Solitario, sila Erlyn May Sagibo, dikitan mo yan sila kasi lagi yan sila pupunta sa LS ko, which means organic yan sila. Why maayo diri kay why pink eggs? Tigang na ni si si Bloody Woman Joyful Day. Ayan si si Precious Rose Dayano, yan si Jinjin Ortiz, Langga, TV. Baba ka ng link mo, Langga. Haha, antayin mo na lang Congresswoman sis at Joyful Day TV. Dan tuwad na. Gitawaran ko di mo, Bloody Woman. Daniela Suyat, Anape. Hello, Day. Andiyan na si Principal. Ayan, si Principal, Anape. Karon lang nag-break time. Salamat, Day. Ilista kita, Day, ha, Anape. Wait lang. Bigyan kita ng jacket, Day. Baka gusto mo magbaba ng yung mansyon. Kaya meron tayong 19 katao sa ating mansyon. Wait lang ha, naglista ko na si Erlyn May Sagibo. I-check ko yung may 34. Joy of the World, 34. Erlyn May Sagibo, so that's times 2. Jane Solitario. Si Jane Solitario, ginawa kong 35. Ano ba sabi ko dito? Joyful Day, please again a comment niya na 34. 35, Jane Solitario. Ayan, hahawa kay tuwaran, Congresswoman. Antayin. Tamsak na teacher, Erlyn May Sagibo, Erlyn May Sagibo. Georgie, do you want to do coloring, love? Okay. This is the purple text. I like. Vanessa, 56 minutes ago. Oh, I love it. Vanessa Marie Landero. Ang haba talaga naman pangalan yun. Hindi ko ito isali. Palista ulit si TV. Di ko muna gala main mo sis. Di ko muna gala main ko si ha. Kasi patapos na. Yeah! Malapit na. Ilan na ba kulang mo? TV. O sige, TV. Sure. TV, puntahan mo yung yung binaba kong link kay Joyful Day TV. Comment ka doon para may isang entry kayo. May isang entry ka. Which one, love? You want these 2 trees? You want this one? No. Which one? I want t-shirts. T-shirt? Where's a t-shirt? I just have them. No, you lost it. This one? No, this is. No, the backwards. No, the backwards. No.
Busi man ako anak ko. Asa man ani. Find it for me. Mommy. Kunting kembot na lang. Okay. Ano ba to sa perfect attendance sa entry? Oh, sis. I'll teach you. Okay, you teach mommy which one. Ayan, turuan ako ng anak. First, you need to do like this. First, I have to do like that. And then you tell mommy which picture do I have to rip off. My t-shirt. Lord, gamay na lang. 400 na lang. Lagi ka live sis on TV. Salamat sa 38 na tamsak. Gawin nyo ng 40 guys. Maawa na kayo. Nakakasawa man Congress. Ay! This, mommy. This one. Okay. You want me to take this out? Si Joyful Daddy, ang congresswoman. Ikaw ang mayora. Okay. Make sure you don't color the table, ha? Make sure you color only on the paper, alright? Okay, circus. Alright. Put this back, please. Thank you, love. Day, pasagdan rin ako kay 30 minutes. Amo break time kaon sa ako. Sige, Day, enjoy your break. Enjoy your break. Wait lang, Bi. Wait lang, Bi. Joy Larot. Hala. Joy Larot. Dapat pala nalista ko na dito, no? Army waiting. Para diretso, gupit. Tapos, on TV. Wikipedia. Ang kanta ng akong anak. Temsek Harang, 40 na. Yes! Salamat, bloody woman. Do you know what color this is? This is pink. No, this is color pink. This is color pink. No child, this is pink. The Amazing Vlogger, Tamsakra. I want a raffle ticket. Hello, Daddy. Georgie, Daddy's here. Say hello, Daddy. Hello, Daddy. Say, can you give me say, can you give us money? Can you sponsor mommy, please? Si Daddy. Hey, Daddy. Say, can you? You finish coloring ka, dali. Sa mukha, oy. Kwarta na. Ka-cute na bata talaga. Salamat, Arlene May. Salamat. Shout out, Gary Crouch. Daddy, shout out to you from The Amazing Vlogger. That's Rose Div Skills. Remember the husband that eating something the other night? I can't remember what was he do mukbang. Tagal tag English ani. Traditional fishing, nagbaba ng link pati si Precious Rose Dayano. Ayan guys, baka naman kung sinong magdikitan diyan, eating buwad. Eating buwad. Daddy, buwad is dried fish. Oh, thank you daw. Sabi ni Daddy. Sino pa ba yung ko na lista? Wikipedia, Mary Grace. Ayan, Mary Grace. Wait lang guys ha, maglista lang ako.
Dikitan mo na kayo dyan. Tapusin ko lang to. December 2. Ay no, December 15 pala. Amaw. Mary Grace. Ala, mataas talaga pangalan. Hindi ko hindi magkasya. Si Jane Solitario. Tario. Erlyn May. Vanessa Marie. Tandero, Auntie V. Joy Larot. Ayan. Sino to? Alexandra TV. Hello! Gary Crouch, you need to eat mukbang dried fish, hahaha, with wifey. Hala, Joyful Day TV. Maraming salamat sa palupad dyan. Ulam, tanin mo eh. Palupad diha ba? Screenshot na to, be. Matarantar ko basta na magpalupad. Last time, yun ako na screenshot ba para mapasalamatan. Sige, Alexandra TV, ilista kita. May laro po ba ngayon? Wala po, palista lang muna. Tapos, December 29 ang ating grand raffle draw. Tapos, meron akong dalawang kaibigan din na may paraffle. Si Rostive Skills and Cheryl's Vlog. Cheryl's Vlog, yung grand raffle niya is December 19. Rostive Skills, yung raffle draw niya is December 27. Sa akin is December 29. So, ibaba ko yung mga link nila para gusto nyo sumali, dikitan nyo sila, mag-iwan kayo ng comment para may entry kayo. Para pag next live nila, another entry din yun. Patamsak sa Prem. Guys, patamsak naman sa premiere ni Ann TV, yung binaba ni Jinjin Ortez. Ayan. Sino nga yun? Alexandra TV. Alexandra TV, balikan kita ha. Ilisa lang kita ngayon. Sa mga bagong pumasok na hindi ko pa kadikit. Ate Georges, alis mo na ako, mag-charge po. Sige, Erlyn May, thank you sa'yo. Balik-balik na lang pag may live tayo. Okay? Ay, December 26 pala kay Sis Rose Dave. Sabi mo kanina 27, sis. 26 tuloy, 27 tuloy nalagay ko dito. Sino tong new Alexandra TV? Dikitan nyo rin si host, guys. Maawa naman kayo sa akin para madagdagan ng aking banana ba. Ann TV dan sisi sa bahay ni Teacher Joyful and Sis Cheryl's Vlog. Ayan, salamat Sis Ann TV. Basta yung i-comment nyo doon kay Cheryl's ha, palista para ma-inform ko siya mamaya na kung sino yung pumunta sa kanya na may Georges palista. May entry na para sa raffle ni Sis Cheryl's Vlog. Okay. Si Vanessa Marie. Asan na ba yun? Joy Larot. Si Giselle Villados. Another entry. Giselle Villados. Sino pa? Si Ann TV, ayan, very informative, ayan. Guys, make sure panoorin nyo yung video, guys, ha? Kasi short video lang naman ito kay Sis Joyful Day TV, 5 minutes lang. Tsaka may matutunan pa kayo, O, yun nga, shout out Team Pink Eggs. Gawa na kayo ng GC, but Team Pink Eggs. Yung may mga asawang afam, Team Pink Eggs. O, diba, not bad. Team Pink Eggs. Yung saging ko ba, hindi na lumamig na. So, this is done. Nalisa na yan.
Present. Team Pink Eggs. Mandami-dami din tayo. Team Pink Eggs. Nandito si Sis Alita, naka-BG lang. Mamaya ko na to update tong iba. Ayan. Ibaba ko ulit yung bahay ni Sis Cheryl sa yung sa paraffle niya. On TV, ayan. Hindi kasi pwedeng mag-comment, no? Sa live chat kasi yon. Wait lang guys, ha. Lancer Shark, Guapa Gid, Baby Shark. Ay, salamat po, Baby Shark. Haha, Pink Eggs. Wala si Teacher Joy niyan at the moment. Itlog. Itlog na maalat. Itlog Bisaya na lang sis Joyful Day TV. Mas healthy pa. Pampalakas tuhod. Ayan. Please connect. Sa raffle ni Cheryl's Vlog. Wait lang guys ha, sa mga gustong sumali. Thank you. Nahuli mo din ang botete, Lancer Shark. Lancer Shark, ilista po kita kuya para sa ating paraffle. Pag manalo po kayo, ibigay niyo na lang sa taga Pinas po, sa kamag-anak niyo po. Ito si Lancer Shark, bigyan kita ng blue kuya pag gusto mo magbaba ng link. Lancer Shark, this is Baby Shark. Baby Shark Baby Shark 07. Ayan. Baby Shark from Team USA. I just finished. Oh, wow. Ang galing mag-color ni Georgie. Oh, tanawa. Look, Daddy, are you still there? Ang galing niya mag-color. Sa loob talaga ng line. Wow. High five for Mommy. Oh, Miss. Oh, Miss. Kiss ko ba? I'll give you a surprise, yeah? Chocolate? A chocolate? Yeah. How about this one? I'll give you one chocolate for you to color this one, and then another chocolate of this page. Okay? Okay. Okay, you color this hippopotamus first. How many? No, I'm still tired. You're so tired? Yeah, I need some chocolate. Yeah, I'm just so tired to color that. Okay, you can color here. You grab your color pen. You color din na lang. So No. that's big space. I'll get your chocolate. Bigyan ko muna chocolate tong anak ko. Georgie, come on, Daddy's here. Show your coloring. See, look, Daddy. Oh, look what Georgie colored. Look. Oh, ayan. Diba? Galing niya mag-color. Inside the line. Very good, love. Come on, Mama, give you candy. Chocolate candy. Let's say hello, Daddy. Hello, Daddy. I love you, Daddy. I love you, Daddy. Give Daddy flying kiss. Pelikula ang harang principal. Tamsak here, harang, isang dupa. Oo, tugpan ako. Tugpan ako hikan dos oras. Black Shark, lusubin ko live. Salamat po sa patamsak, Shark, Baby Shark 7. Can you sing Baby Shark? Baby shark, do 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 do. Baby shark, do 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 do. Baby shark, do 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 do. Baby shark, mommy shark, do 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 do. My shark, do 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 do. My shark, do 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 do. My shark.
Daddy shark do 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 do. Daddy shark do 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 do. Daddy shark do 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 do. Daddy shark. Grandma shark do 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 do. Grandma shark do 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 do. Grandma shark do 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 do. Grandma shark. Grandpa shark do do. Do do do, double shark do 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 do, double shark do do, double shark, double shark. Si bye-bye, Daddy. There's no hard to do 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 do. There's no hard to do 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 do. There's no hard to do. There's no hard to do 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 do. Run away, run away. Say bye-bye, Daddy. Yay! I just have chocolate. Okay, I'll give you chocolate. Ayan, Daddy has to go back to work. Bye, Daddy. Bye, Daddy. Okay, bye, Daddy. Bye, Daddy. Let's get chocolate. Diana P, wala na siyang pasok. Ano na siya, winter break nila. Mahal-mahal ng bayad ng school. Ang aga ng bakasyon. Sige, Team Newbie, salamat sa pag-BG dito. Wait lang, kuhanan ko muna chocolate yung anak ko, guys, ha? Come, let's get chocolate. Yay, chocolate. I want for you, one for me. No, this is for you. Ayan, bumili ako ng flat tops. Oh, sinong naka-remember ng flat tops? My I can put it on my table and I can eat it. Yeah, but make sure you don't make a mess on the floor. Okay, I won't. Oh. Yummy. Ayan, kasi nag-good girl siya eh. Nag-behave siya, kaya bigyan natin ng prize. Sino pa ba yung ilista ko? Patamsak sa premiere, guys. Wait lang, puntahan natin. Si Auntie V. 24 hours. Puwersa, lambutin, tilapia. Guys, patamsak natin yung tamsak sisi. Premiere ni Auntie V. Ano pa lang yung tamsak niya, guys? 4 pa lang. Hala, sabi ko 1 hour lang ako. Hello! Mike Chick TV, hello. Hello po. Ay, last one. Naningil man sa isa. Pahingi ng jacket, host. Sure po. Dikitan niyo si host. Padikit naman po. Mike Chick TV. Ilista kita para sa aking paraffle. Ang grand raffle natin is December 29. Ayan, love. Tapos, yung nakapin na link sa taas, puntahan mo din at mag-comment ka doon, lagyan ng 34 sa dulo para may another entry ka. Ilista kita dito sa new para alam ko kung sino yung bagong pasok. Si Mike Chick TV. Ayan. Ayan, may jacket ka na, Mike Chick TV. Ayan. Tamsak na sa'yo, Sisi ha, at Jinjin Ortiz. Mike Chick TV, lahat ng nandito sa live ko is mga ka-team ko. Unahan nyo po sila. Balikan po kayo niyan. Ayan, sino ba ito? Si Baby Shark. Yan si Sniper Shark. Ayan, mga alagad niya yan. Yung main channel niya is Baby Shark 07. Ibaba ko yung channel niya. Dan tamsak na po host James Daya 2 Vlog. Anong main channel mo, sis? Bigyan kita ng jacket. Ilista ko muna si Mike Chick sa ating paraffle. Kung present kayo sa aking grand raffle, which is good. Kung hindi, kung kayo mabunot is, bubunot tayo ulit. No, that's enough. I said I only give you 2.
You color this hippopotamus first, and then I'll give you another one. Yeah? You pause your iPad. Okay. Pause your iPad. Save the battery. Harang, Puwersa Pating, 7. O, ayan. Mga alagad to ni Baby Shark. Sila Bummer, Weekend 30. Ayan. Ang bilis. Ang dami na ng ng akin tamsak kay si Baby Shark 07. Ang daming alagad niyan. Sa mga need bananas, dikitan nyo po si Baby Shark 7. Wait lang ha, ibaba ko link niya. Baby Shark 07. Kuya, ibaba ko yung link nyo po. Kung sino po yung pumunta sa bahay nyo, kuya, balikan, dikitan nyo po, kuya. Ay, naka-live si Baby Shark pala. Share natin yung naka-live pala, kaya hindi niya magamit yung Pwede ba Ay, bahay na lang niya, baka masipa ako. Share, happy link. Bahay ni Kuya Baby Shark 07. Please connect. Bananas. Ayan, yung mga need ng banana sa mga gustong graduate. Naka-live ngayon si Baby Shark 07. And sabihin nyo lang, Georgie C. Dikitan kayo niyan. Huwag niyong tantanan yan si Baby Shark kung hindi kayong bigyan ng bananas. Alagad ni Yaya. Hello, Yaya Missy. Yaya Macy. Ilista kita sis ha. Yaya Macy. Yaya Macy, para sa ating paraffle. Di pwede maglapag ng link ng ibang LS sa iyong LS, mapapalo ka, pero pwede yung channel link lapag. Oo, yung channel link ang nilapag ko. Ayan, from Mike Chick TV, Joyful Day TV dan po. Ayan. Babalik sa'yo yan si Joyful Day TV, Mike Chick TV, huwag kang mag-alala. Host, pwede ba magbaba ng upcoming? Yes po, pwede po. Dudong Lawit, ano po yung main channel nyo po? Ito po ba? You're welcome, sis Yaya May. Gusto mo mangisda, sis Yaya May? Bigyan kita ng moderator, ha? Yes, bigyan kita ng moderator, Dudong Lawit. Tapos, ilista din kita. Kung ito yung main channel mo, ilista kita, Dudong Lawit, ha? Para sa ating paraffle. Dudong Lawit. Dan kay Baby Shark from Ann TV. Ayan, sis Ann TV. Yan si Baby Shark sa Team USA yan. Ka-team naman yan ni Joyful Day TV. Sa Team USA, Harang Puwersa Pating 07, Lambutin Shark. Ayan, ang dami niyang alagad. Punta kayo sa sa LS niya. Naka-LS din siya ngayon. Tamsakan niyo yung LS niya. Hindi ko pwedeng ibaba yung LS niya kasi naka-LS din ako. So, yung bahay lang niya, yung binaba ni Ika Ruben. Ayan, please connect Baby Shark sa mga need ng bananas. Punta kayo sa LS niya. Puntahan ko nga si Baby Shark. Baby Shark. I fished 2, Mommy. No, you finished 5 heifers. No, I'm so tired. Huh? I'm so tired, Mommy. Then, just sit down. Na. Tamsak host. Ayan, Na. nakita ko na si dito. Na. James Daya. Galing pala to kay kay Kuya
Shark 7. Na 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 na. Dikit ko na rin ito. Salamat, Lambutin Shark. Galing ako sa kanya, sis. Oo nga, sis Junjun Ortiz. Nakita kita. Lloyd Barrido here. Ako yung nagbigay siya ng 4 na saging para ay, hey, do not scream, love. Ay, sige, Lloyd, ang nalista ko dito is Mommy, first Dodong I like Lawit. to have chocolate. Baba ka ng ano Mommy, mo. I want chocolate. No, 2 is enough, love, because you still coughing. Dodong Lawit, baba mo Can I yung ano have mo. chocolate? Later na lang. Please? No, please, not too much chocolate, love. Please, Mommy. You had to already. I want it. No, Just say chocolate already. last time. Dodong Lawit, baba mo yung premiere I niyo po. want chocolate, Mommy. Lloyd Barrido, wait. Mommy, No, I you want had one chocolate. already, love. I want it. Haha, it's not what you want. You I have to want- listen, mommy. I want chocolate. Kiss ko, be. Kiss ko, be. Just enough, Mommy. Just enough, mommy. Si shout out, guys. No, it doesn't mean that you have to shout. Shout out means you have to say hi to people. Say hello. Balbon 0809 Shark Harang. I want chocolate. You had already, oy. You drink more water. I'll give you another one. Sa mukha, oy. Sa mukha ba? Okay. Like this, or you want Ligo mo na. chocolate? Ko si ha, BG. Sige I lang, sis. want Auntie B, salamat. chocolate. Just very high. Mommy, I want to just by myself. Hey, go down na, go down na. No, not you or me. Open your hands. Now. No. Type ko, Not Georges. you. But not you, Mommy, or me. Georges, ayan. Mommy, just put me up. Then, Kuya baby shark, BG ko yung isa kong ano, not alagad. you or me. 1, 2, 3. No. Alala! No, not you. But not you, Mommy, or me. Dodong Lawit, guys, patamsak naman sa upcoming premiere ko at padikit na rin kung di pa kadikit, guys. Balikan ko kayo 4 kagaya kay host. No. Oh, guys, si Dodong Lawit, sila yung nagpa-graduate sa akin, team friendship. Hey, do not shout at me. Not you. Gusto mo spatula? Not you, Mommy. Mommy, not you or me. Baba mo yung ano mo, Dodong Lawit, yung premiere mo, tamsakan natin. Mommy, not you or me. Mommy, not you or me, Mommy. Mommy, or Host, premiere lang baba ko kasi nakasalit. Okay. Ay, oo, mapalo No, ka. Ay, Mommy, okay. don't call me. Host, premiere lang baba ko kasi. No, Mommy. Okay, sige. Hey, you gotta fall down. No, not you or me. Sa mukha, bata. Sige, sis Yaya May, salamat. Ang gulo ng aking anakis. Wala na bang nag-comment doon kay Joyful Day para maano ko yung lista, dagdag sa listahan, December 2. Yeah. Sabihin ng asawa ko, ang gulo mo maglista. So yan, hindi pa yun updated. Georgie, not too loud, please. To December 10, ito. So, December 10, where's the other paper? Oh, kaligo na, Jinjin Ortiz, Auntie V, kaligo na.
Maraming salamat sa inyo guys. Mga nag-video dyan, mga patamsak at sa mga dumikit. Salamat alagad ni Yaya, that's si Yaya Macy, si Balbon 0809 Shark, Black Shark, ayan, alagad yan ni Baby Shark 07, Dodong Lawit, yan si, what's his name nga? Si Lloyd Barredo, nagbigay ng 4 bananas kay host para mag-graduate. Si Jinjun Ortez kay Auntie V, si Joy Larot, very supportive yan. Hala, ba't parehas yung yung profile ni Joy Larot at Lancer Shark? Riza Basarte, Sniper Shark. Hala, ang dami mong kuya. Kuya alagad. Dan all, maraming salamat kuya. Jinjin Ortez. Alam mo sa participants ako sumilip, yung profile kanina ni Joy Larot, kaparehas ng profile ni Lancer Shark, yung sasakyan. Guys, mag-e-end na ako in 5 minutes. Madami po kami. Oo nga kuya. Mag-end ako ng 5 minutes para ma-update ko yung mga nag-comment kay Sis Joyful Day TV and kila Cheryl's Vlog. Apple iPhone survey. Mag-refresh tayo. Salamat sa mga nag-video at sa 21 na nandito. Maraming salamat talaga. Yung dumikit sa akin, puntahan ko kayo after ng LS ko ha. Don't worry guys. Tapos nalista ko na rin kayo sa paraffle. Si Jinjin Ortiz, Dana kay Sis Joyful. Salamat sis Jinjin Ortiz, Bloody Woman, si Jinjin Ortiz, si si Auntie V. Roshen Arwelo, ate, hello! Hello, Shane. Hello lang. Walay palupad diha lang. Walay super chat diha lang. Nangayog super chat lang. Tagay kog super chat lang be para mabuo akong kuan. Akong $100. Sino pa? It's yan to, si Georges pa to. Puntahan ko si Baby Shark 7. Kuya, Baby Shark 7, padikit naman itong channel ng anak ko, Haya Georgie. Tamsak. Dikit. Channel ng anak ko to. Pila day kuwang sa imo super. Dapat day ka diya, Weng. Ano pa, Weng? Wait lang. Madako pa, oy, $90. $90. So, ano mo ba yun? Mga 4,000 pesos, no? Bye-bye, Sisi. Bye-bye. Maraming salamat, Sis Auntie V. Maraming salamat. Taligo na diha. Maligo ka na. Pag mag-whitey ka talaga, wala ka talagang maano. Sunod lang, te. Way unod ako. Luuyas ako igsoon. Ay, walay sulod lang yung ATM. Paita. Wala kasi trabaho yan, kaya walang pera. Walang income ba? Punta ka na lang dito. Hanap ka ng trabaho. Tingbon lang daw niya. Tingbon. Ayan, oy. Oh, akala ko umalis na si Jinjin Ortiz. Bye-bye, Sisi. Thank you. Ligo ka muna. Roshin, Anweng, i-click po thumbs up. Yes, te, puhon.
Para madagdagan ang akong kuan ba, akong likes. Tanawa akong saging saba nabugnaw na ganina ra ni. Bye te, bye-bye, amping mo diha. No? Salamat. Chowel sa niya, tamsak na. Salamat sis. Lista kita sis Chowel ha. Chowel sa niya. Chowel sa niya para sa ating paraffle sa December 29. Salamat lang. Anong good job man? Kaya magparaffle ako lang. Hindi ako maghanda sa birthday ko. Iparaffle ko na lang yung panghanda. Pasalamat sa mga viewers. Kay syempre nag-spend time sila sa manood ng aking video. 'Di ba? Joy Larot, salamat lang ga sa imong pagstay. Ay, 2 hours na pala ako. Guys, maraming salamat guys. Wait lang, 57 tamsak, 3 na lang para 60. 60 na tamsak para larga na tayo. Oo. Akong subscriber 1,000 na, kaluyan. Hindi kasi 58 na. Hindi kasi talaga ako mangingisda. Alam mo yung mangisda, yung kuan ba, yung sumasali sa mga paangat kasi wala talaga akong time niyan. Kaya bihira lang akong mag-live pag singit-singit sa oras kasi after nito magkabuang na naman akong maglinis ng bahay, yung marami kong gagawin. Siyempre may anak ako, tapos yung asawa, kasi kasuhin. Kaya pag sa may mga paangat, hindi talaga ako makapag-stay. Mag-busy lang talaga ako niyan, magtamsak, mag-busy, ganyan. 58 na ba? Check natin ha. Si Jinjin nandyan pa, hindi pa naligo. Sabi niya maliligo na siya. Hindi pa siya naligo. Nagbabay na yan eh, nandyan pa rin. YouTube is live sis Ann TV. Wala. Wala sis Joyful Day, hindi makatiis, nandyan sumisilip-silip pa rin. Siguro nag-ready pa lang yan na susuotin. Pag sure na nasa na yan, pag sure na sa banyo na yan, ayan. 58 na, 57 pa lang ga. Joyful Day, mag-LS ka, ikaw naman. Guys, lipat tayo kasi Joyful Day. Mapipilitan kayo sa akin eh, magtamsak. Wait lang host, bigyan pa kita. Tingnan mo, silabasan yung mga nila. Yung, ang tawag nito, yung alagad. Mag-LS ko niya after class pa. Ano oras matapos yung class mo? Dodong Lawit, Team USA ka ba? Si Joyful Day TV, Team USA din to. Baka naman, dikitan mo sa mga alagad mo. Ibaba ko yung link mo, Lloyd Barredo. Nasa work pa kasi ako, kaya di ako makafocus sa'yo. Ay, okay lang, alala, kaya naman. Wait lang, ibaba ko yung premiere mo. Pero sabi mo naka-LS ka. Lloyd Barredo.
Ay, oo nga, naka-live si Lloyd Barredo. Wait lang, wala, wait lang ha, wait lang. Ibaba ko yung link ni taga-Vatay ni Chawel Harang. 61 na, ayan, mag-end na talaga ako kasi 61 na ako. Ibaba ko muna link, ha, wait lang, hahabol muna tayo. Lloyd Barredo. Ibaba ko yung premiere ni Brother Lloyd. Hello? Asan yung premiere mo, Lloyd? Ito. My own version of seafood mixed curry. Copy link. Nakakapagod mag-live. Oy, sakit sa likod. Sis Chowel Sahonya, maraming salamat sis sa patamsak mo sis. Ay, nako, ano yung phone. Patamsak please. Bananas. Ayan, binaba ko yung premiere ni Lloyd. Dikitan natin, tamsakan. Tapos balikan, lagyan nyo lang ng Georges. Tapos bigyan kayo ng 4 na banana ni Lloyd. Di ba, Lloyd? Ayan. Tamsakan natin yung premiere ni Lloyd. Tapos lagyan nyo Georges. Tamsak. Tapos lagyan nyo Georges sa dulo. Huwag nyo lagyan ng hashtag ha. Para mabalikan kayo ni Lloyd, bigyan kayo ng 4 bananas. Di ba, Lloyd? Guys, maraming salamat guys. 61 ang aking tamsak. Mag-end na ako kasi lampas na ako ng 2 hours. Baka mag-yellow tayo ni Lolo pag sobrang taas na ng LS. Maraming salamat, Bloody Woman. Maraming salamat, Angeline A. Sis Chawel Sahonya, Christine Biboso Vlog. Salamat Langga. Dodong Lawit, that's Lloyd Barredo, Dominador Adonis, Joyful Day TV yan. Si Joy Larot, kanina pa yan as in nagstay talaga siya all the way sa aking LS. Si Kelly Ejar, si Lourdes Acebo, si taga-Vatay ni Chawel, si Chawel Sahonya. Kanino to si Kelly Ejar? Harang pa ako host. Kelly Ejar. Anong main mo? Lista nga kita. Kelly Ejar. Anong main mo ho? Ilista kita sa aking paraffle. Si Lloyd Barredo din. Si Lloyd Barredo. Kelly. Tama. Si ano nga ito. Harang pa. Langga, Joy Larot. Babay na oy. Mag-end na ako. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye guys. Thank you. Have a good day. Mamaya mag-LS si Joyful Day TV. Sana magkita-kita tayo doon guys. Kay Joyful Day TV, marami din kayong maisda doon kay Joyful Day TV. Kasi ang pumupunta doon is mga organic, walang fertilizer. Bye Precious Rose, Diano. Nadikitan mo na si Joyful Day TV, no? Kasi mag-LS yan mamaya. Pwede ka doon makaisda. Si Lloyd, ako host, another bahay ko ito. Oo, Brother Lloyd, Kelly Ejar, ayan, oo, sabi mo kanina si Lloyd. Maraming salamat. Puntahan ko yung ngayon, Lloyd. Tamsakan ko yung mo after nito. Ha? Kasi yung yung dalawa, yung channel ng anak ko at saka yung isa kong ninja, naka-BG kay Baby Shark 07. Ano po ate? Si Joyful Day TV is magla-live mamaya. Sana masuportahan natin si Joyful Day TV. Mag-live yan. Pwede ka doon makahanap ng bananas. Joy Larot, done to Lloyd Barredo. Salamat Langga, Joy Larot. Lloyd Barredo, dinikitan ka po ni Joy Larot. Pabalik na lang po. Ayan guys, mag-e-end na talaga ako guys. Maraming salamat sa nag-super chat, Kuradang World and Joyful Day TV. Maraming salamat sa inyong
pag-share sa mga blessings nyo, guys. Marami talagang salamat. Ayusin ko lang yung listahan para hindi ako matambakan, ha? Maraming salamat. Bye, guys. Ingat tayong lahat. Army, baby Army, welcome, Bloody Woman. Army Waking, tawag nito. Napuntahan mo si si Cheryl's Vlog, pati si Rose Dave Skills. Meron din silang paraffle, si Cheryl's Vlog. Yung grand raffle niya is December 19. Si Rose Dave Skills, yung grand raffle niya is December 26. Kaya marami kayong chance na manalo sa mga paraffle ngayong buwan na ito. Kahit papaano, maipon-ipon yun, malaki na rin yun. Okay lang sis Joy Larot, wala ka palang channel. O sige, maraming salamat sa support mo. Army Waking, mag-ingat ka din dyan ha, ikumusta mo ko sa anak mo. Check ko po madam. Wait lang, last. Ibaba ko yung link ni Rose Dave Skills kasi itong si Army Waking, siya yung gumagawa ng nails ko. Umuwi na kasi siya ng Pinas. Tapos, ayan, napaka-supportive niya. Sinubscribe niya ako. Tapos nanonood yan ng aking mga videos. Army, ito yung link ni Rose Dave Skills. Wait lang, habol ko muna to ha. Rose Dave Skills, paraffle. Comment lang kayo. Comment lang. Georges 34 para may entry kayo sa kanya. Para may entry kayo. Tapos dikitan nyo na din. Dikitan. Tapos i-click nyo yung bell para pag mag-live sila ma-notify kayo at another entry pag nasa live niya kayo, okay? Tapos yung isa is si Cheryl's Vlog. Last one love kasi yung anak ko nangihingi na rin ng milk. Army, wait lang ha, wait lang. Army, ito si Cheryl's. Cheryl's Vlog, raffle. Just a phone. Thank you. Ayan, ikalimbang ay Army, gumagana pa ba yung yung WhatsApp mo sa Dubai number? Para i-PM kita doon. I-add mo ko sa Facebook ko na Ika Rubin. Yung Ika Rubin na yung profile ko doon is profile ko din sa Facebook. I-PM mo ako doon para ma-remind kita kung mag-Grand LS na sila para makasali ka. Malay mo, manalo ka. No, more chocolate ka dyan. Chocolate. Ayan guys, mag-end na talaga ako. Maraming salamat sa inyo. Come on. Say bye-bye first. I'll give you chocolate. Come on, say bye guys. Bye guys. Say bye Ate Army. Bye Ate Maui. Army. Si ingat po. Ingat po. Si mahal ko kayo. Ate Ayo. Okay, amping. Amping. Flying kiss. Okay, see. Bye. Bye. Si bye Ate Joy. Bye Ate Joy. Si Bloody Woman. Bloody Woman. Bye-bye na oy. I just have chocolate. Yeah, I'll give you. Yeah. Joyful Day TV, anong oras yung LS mo nga? Hindi pa matatapos eh. Ang pangit tumawa eh. Past 10? Okay. Gabi. Okay. Gabi 10, 9, 8, 7, 6. Sige, mga 6 p.m. yan dito.
Magsasalang na ako ngayon para may time ako mamaya. Bye-bye! Salamat sa mga palupad ha. Maraming salamat. Bye-bye. Bobby, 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 Bobby.